Sana yun. Hi guys, so welcome to my vlogs, welcome to my channel. So today, kaninang umaga, so pumunta tayo sa IKEA Avenues. So it's another set of new item na sinil nila this day up to maybe the last day of their sale. So nakakabigla ang mga kaganapan kanina sa IKEA, which is sobrang dami ng tao. Pumunta kami ng 8:30 in the morning. Still, ang dami ng tao. And then, 9:30, nagpapasok na sila. But, hindi pa pwede pumasok sa mismong loob ng IKEA to shop. Nagkaroon sila ng staff briefing, blah, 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 blah. So, ito po ang ating mga napamili for today. Ito, ayan. Ay. Ayan. Magkano to? Ito nakulang namin ng 1 KD. Dati siyang 4 dinar, 900. So, 1 KD is equal to 172, 173, 174, or 175. Let's say 172 to 175. So, ito ay from 5 KD. No? 5 KD. Ang 5 KD, nakuha lang namin ng 1 KD. Pillow siya. Huwag na natin buksan. Kapat na natin sa Pilipinas to. Yan. Ang dami na nakuha. 1, 2. Ayan siya. Ayan siya. Ang dami na nakuha. Ayan. Ayan siya. Ayan. Kamaya natin pakpakita lahat kung ilan namin nakuha. Ilang items yung nakuha namin. And then, actually, ang target talaga namin is yung sofa and yung upuan. Ano yung armchair, which is 9 KD only. Dati siyang 59 KD, naging 9 KD na lang. Ito, cutlery set, which is, how many pieces to? 56 pieces. Ayan. Parang nakuha lang namin siya ng 5 KD. Okay? Original price niya ay 17 KD. Then nakuha lang namin ng 5 KD. Okay. So nakuha namin, bumili kami ng sandamakmak. So itong kilo na binili yan. Okay, yung kilo 8 pieces. Nakuha namin 8 pieces. Okay. Then yung cutlery set ng IKEA, nakuha namin siya, ilang piraso ba? 2, 4, 6, 8, 9. Pinakta na natin. 9 pieces. And then, ano ba tawag dito? Duvet? Hindi siya duvet. Duvet. Siya duvet. Yan. From 7 KD, nakuha lang namin ng 1 KD. Double pa yan. Yes. Per double. Yan. May kasama siyang pillowcase and siguro blanket to. Bumili kami ng, pinakyaw namin siya ng 3, 6, total 10 pieces. Tissue box. Ayan. Magkano to? Dating 2.5. Walang namin siya ng 1 KD. So, ako namin siya ng 1 KD. And then, lots of tissue. Also, ito nakuha kami ng dining chair. Ito ay dining chair, which is 15 KD siya. Nakuha lang namin siya ng 5 KD. Diba? Not bad. Not bad for the first day of sale. Actually, marami pa kami nabili. Isa sa loob ng box. Already inside the box. 75% na rin yun. So, that's our holding weight now. So, that's it, guys. And this is my vlog. So guys, so ini-invite ko rin kayo to check and to subscribe my channel sa another channel which is I Love Cakes. Okay?
I'm inviting you to subscribe my baking tutorial for cake designing, cake ideas, all about baking. So click nyo, or I will just give you the link down from the description box. I love cakes. So lahat ng mga tutorial, everything about cakes, about baking, okay, cake customizing, anything. So check out my channel. Okay, so see you on my next vlog. Bye bye.